The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga sa ating sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV. Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na rin mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon, Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Ds para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 780 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang Tabang Ora mismo. Ito naman mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Danila May Atos at ang kanyang inilapit na alalahanin ay ang gamutan ng kanyang pinsan na si Evelyn Atos na isang solo parent sa tatlo nitong mga anak. Ngunit nitong Agosto lamang daw ay na-diagnose siya ng sakit na leukemia. Magandang hapon sa iyo, Danila. Magandang hapon din po. Apo, kamusta na ngayon ang kalagayan ng pinsan mong si Nanay Eva? Ganun pa din po, na-diagnose po siya ng leukemia. And then, ngayon po is nahihilo. Di po namin siya mapakapunta kasi po hindi niya po kaya. Nakahiga lang po siya maghapon. Okay. So, sino yung kasama niya ngayon doon sa ospital? Ngayon po, dapat dadalhin po namin siya sa ospital kasi po masyado na siyang nahihilo. Kaso po, may urgent din po na inasikaso. So, after this po, dadalhin po namin siya sa okay. hospital. Ano daw yung, dahil sa nabanggit mo na mga epekto sa kanya nitong sakit niya, ano daw yung naging, ano yung sitwasyon na ng sakit niya na leukemia?
Sa sitwasyon niya po ngayon, hindi na po talaga niya kaya magtrabaho. Hindi niya na po din kayang kumilos ng normal na as in normal na nanay na magtrabaho 24/7. So, sa sobrang hilo, paghihina po, hindi na po niya kayang magtrabaho para po sa 4 na anak. Ayan. Pero matanong ko lang, nasa na yung mister ni Nanay Eva? Sa tatay naman po ng 4, di po namin alam kung nasa na siya. Lulubog, lilitaw last year. Ngayon po, as in, di po namin alam kung nasa na siya. Pero alam niya yung naging sitwasyon ngayon ni Nanay Eva? Hindi din po kasi, siguro po alam kasi may nakakapagsabi. So, hindi din po namin sure kung alam niya po or hindi. Ayan. Sa sinabi mo 4 yung anak, pero yung 3 nasa kanya. Yung isa, nasan yung isa? Yung isa po is nasa pangangalaga po siya ng mga madre. Nag-exam ba siya? Nag-exam siya and then nakapasa. Okay. And then ngayon po, dapat ngayon pong September, may family day. Kaso po, suddenly, na-confine po yung mama niya. So, hindi po siya nakapunta. So, every December lang po siya pwede umuwi. Okay. Sponsored po siya, Boys Town. Ilang taon na ito yung anak niya dun sa... 12 years old po. And then, mag-i-stay po siya dun 6 years. 6 years pa. So, pero alam niya yung naging sitwasyon ng kanyang nanay dito sa Bicol, pero hindi siya makauwi dahil sa... Dahil po sa niya po dun. Dahil po, hindi siya pwedeng... May pinirmuhan po silang contract na hindi siya pwedeng umuwi. Kasi, parang may stop yata po yung sponsorship niya pag umuwi po siya dito. And then, magpapaaral na po sa kanya yung mama niya. Okay, ngayon na nasa ospital yung pinsan mo, sino naman yung nag-aalaga dito sa 3 anak niya? Yung bunso po, nasa amin. And then, yung 2 pong anak, palit-palitan, nag-a-absent kasi kailangan magbantay sa ospital. Minsan yung isa, minsan yung panganay. Minsan po yung tita namin na nagbabantay kapag urgent po talaga na may exam yung 2 bata. Minsan po ako maghahatid ng pagkain, ihahatid yung mga bata kasi po may family din ako. Okay, so August pa ito naka-confine si Nanay Eva? August po. Na-confine siya. Nakalabas po siya pero ganun pa din po. Parang na-diagnose na po siyang leukemia kasi po kinuha siya ng bone marrow. Doon na po na-diagnose totally yung sakit niya po. Sa pagkaka-assess natin, meron bang improvement or medyo lumala po itong sitwasyon ng kanyang sakit? Actually po wala pang improvement kasi po kakalabas lang din. And then wala pa po. Actually po baka ikimo din po siya. Ikikimo po talaga siya. So naghihintay na lang po kami ng gown po ng doctor. Okay, Danila tama, Danila. Okay, so, yung iba kasi siya I. So, Danila, magandang hapon. Magandang hapon. Okay. Danila, kumusta kasi nababanggit mo, yung isa sa mga anak nitong ni Nanay Eva ay nasa Boys Town. Yes. Okay, so, okay naman yung sitwasyon niya doon. So, etong 3 anak na natitira dito sa kanyang pangangalaga, kumusta naman? Yung 3 naman po is okay po sila. Yung isa po, actually, honor student, lagi, consistent po. And then, yung bunso po, inaasikaso namin sa bahay. And then, kami po yung minsan na tumutulong sa kanila, especially po sa food nila po. So, buti naman na meron na siyang kapamilya na nag-aasikaso, tumutulong. Etong mga anak niya na naandyan sa kanyang, itong 3, ilan yung mga edad nito? Yung isa po, 10 years old. Yung isa po, 15, and then yung isa yung 17 po. Okay. So, bilang pinsan nitong si Eva, kayo yung mga naaasahan at nag-aalaga sa kanya? Yes po. Yung mama ko po. And then kami din po. Okay. Ang mama mo at si Eva, magkapatid? Anak po siya nung kapatid ni mama. Okay. So, bibihira yung ganyan, na medyo pang-ilang, kumbaga secondary na insanguinity at sa dugo. Ngayon, gaano kahirap yung sitwasyon ngayon ni Eva kung titingnan po ninyo? Lagi niyong kasama, lagi niyong nakikita. Gaano kahirap?
Sobra pong naaawa din po ako kasi sa kanya din, actually po, lumaki po kami sa isang bahay dati sa lola ko. So ngayon po, sobrang naawa po ako lalo na sa kalagayan nila na walang tumutulong po kapag, yung syempre po, may mga family din po kami. So sila-sila lang pong 3 anak, tapos siya po. So parang ang hirap po ngayon ng buhay kasi buhay nila, walang working mama. And then wala po silang tatay, so sila-sila lang po yung nagtutulungan po. Okay, so nababanggit mo yung sitwasyon ni na Eva. So paano nila natutustusan yung kanilang pang-araw-araw na pangangailangan? Ngayong meron pang ganitong sitwasyon, may sakit pa itong nanay nila. Yung family po namin nagtutulong-tulong din po para masustain din po yung mga pangangailangan din po nila. Ayun. So, nagpunta ka dito, Danila. Ano yung kagustuhan mong maitulong para dito sa dito kay Nanay Eva? Gusto po namin sila matulungan, especially po sa magiging medical procedure niya po, sa chemo, and then sa financially po nila kasi walang-wala din po talaga sila. Ayun. So, yun ang kahilingan yung or nais mong maibigay na tulong. Kaya lumapit kayo dito sa Ako Bicol Party List sa Tabang Ora mismo. Yes. Okay. So, dahil dyan, partner, ang kailangan nila ay yung financial na pangangailangan para kahit papano makasustain. So, nababanggit niya din, partner, na itong mga anak ni Eva ay mga consistent honor student. So, ibig sabihin, despite nung kahirapan, hindi napapabayaan yung pag-aaral ng mga bata. Tama yan, So, partner. dahil dyan, Danila, mula sa aming programa, tanggapin niyo po itong cash assistance. Ito. Buksan na natin, partner. Okay. So, ayan. 5,000 piso para kay Nanay Eva. Thank you. Thank you po sa Tabang Ora mismo, sa Ako Bicol po. Salamat po sa lahat. Thank you po. Eto, partner, maliban Malaking dyan. tulong na ba yan? Sobrang laking tulong na po to para sa pamilya niya po. Opo. Ayan. At maliban dyan, partner, tanggapin nyo rin po ito na aming handog na munting regalo, itong Cavaro Coffee na gawang Pinoy na mas pinasarap at swak sa bulsa ng masa. At Thank itong 10 kilong bigas. Thank you so much po. Ayan. Okay. So, kung may mensahe ka, Danila, dito kay Eva, baka nakikinig siya, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Ate Joy, magpalakas ka para sa mga bata, para makasama mo po sila hanggang sa paglaki at makagraduate po silang 4. Yun lang. Ayun. So, Ate Joy. Pero ang pangalan niya is Evelyn. Evelyn. So, bakit Joy? Yun po yung nakasanayan po na tawagin. So, ito bang si Eva, si Ate Joy ay talagang masiyahin ding tao? Opo, masayahin po talaga siya. Ngayon na lang po talagang hindi na. Oo. So, dahil sa kanyang karamdaman, medyo yung masiyahin niyang pag-uugali na iba. Okay. Pero dati, ano yung pinagkakakitaan ni Nanay Eva? Minsan po naglalabada, minsan po naglilinis po siya ng bahay, minsan po nagtitinda po ng isda. Okay. Dagdag ko lang, partner, kasi nababanggit ni Danila na yung tatay, yung asawa nitong si Eva, ay ngayon, wala nang paramdam sa kanila. Ano yung pangalan nitong... Okay lang. Ano yung pangalan? Si Louie Atos po. Louie Atos. Louie Atos. Yes. Okay. Okay. Baka may panawagan ka dito kay Tatay Louie kung nasaan man siya. Kasi, syempre, sa sitwasyon na ganito, mas kakailanganin yung suporta ng tatay at asawa. Kasal ba sila? Opo, kasal po. Sige. Okay. Okay lang yan. Kuya Louie, kung nasan ka man po, umuwi ka na sa anak mo, kailangan ko ng 3 mong anak. Ayun. Ayan. So, kung mayroon man siyang bago ng kinakasama ngayon, at least yung responsibilidad niya sa mga bata, dapat hindi yun natitigil. Yan ang tunay na irresponsible partner. Yan yung tunay na responsableng tatay. So, kung ano man yung naging kinantungan ng pag-ibig nila nitong ni Eva, nagka-problema, huwag idama yung mga bata. Kasi ngayong sitwasyon na to, nahihirapan si Eva, kailangan, Louie, yung suporta mo bilang tatay sa inyong 3 mga anak. Lalo na ngayon, nag-aaral pa itong 3 niyang anak. Oo. So, maraming salamat sa iyo, Danila. At ano yung mensahe mo sa Ako Bicol at sa Tabang Ora mismo?
Sana po patuloy pa rin po kayo tumulong sa may hirap po at sa mga nangangailangan din po. Salamat po. Ayun, Ayan. maraming salamat din na Danila. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang 14 anyos na dalagita na di umano'y nakipagtanan sa 22 years old na lalaki, ora mismong nabawi ng ina sa tulong ng ating programa. Ang buong pangyayari, abangan mamaya. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actioncall.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Call Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang, ora mismo, eto mga ka-aksyon, ora mismo tayong nagbigay aksyon sa inaing ng isang ama na dumulog sa ating programa matapos niyang malamang nakipagtanan umano ang kanyang 14 anyos na anak sa isang lalaki na siyang pinayagan daw ng ina. Ang buong kwento at pangyayari, panoorin po natin sa ating tabang ora mismo update. Pero ano na kamo, 2 bulan na kamo yung perang bulan. Sabi 2 bulan labi na kamo. Dahil pa man. Pero may nangyari sa inyo, ha? Siguro. Na nagsasaro na kamo. Pinapresentara ng bawal ka man ka. Ubin baga. 14 anyo sa iyong puruto ng edad na iyan. Dahil pa yung dapat mag-arabon mo. Ito ang ilang kaganapan ng agaraw maksyon ng Tabang Ora mismo kasama ang Municipal Social Welfare and Development ng GOA Camarines Sur. Ika-26 ng Agosto nang kami ay makatanggap ng isang sumbong mula sa isang ama na nasa Calamba, Laguna. Tatay, sabi niyo po tatay, nitong 17 lamang ng linggo, nalaman niyo po na meron na pong ka-live-in. Ito pong anak po ninyo. Labis kasi ang kanyang naging pag-alala nang malaman niyang nakipagtanan daw ang kanyang dalagitang anak, edad 14 sa boyfriend umano nito na 22 taong gulang. At ang nakakagulat pa rito, sariling ina pa raw ang pasimuno. Opo. Tatay, anong nalaman niyo pong nakimanhika na po itong 21 anyos na boyfriend nitong anak po ninyo? Ano daw yung rason kung bakit pumayag po siya? Ang sabi niya, mag-uusap lang daw po sila dahil paparayan lang po yung anak namin, nung lalaki. Opo, ano po yung sinabi mo sa kanya, itong dito sa misis mo, tatay? Sinabi ko na huwag na muna magpamanika kasi bata pa yung anak natin. Para sa alalahaning ito, ay hindi na nag-aksaya ng oras ang Team Tabang Ora mismo at agad kaming nakipag-ugnayan sa Barangay Katagbakan, GOA Camarines Sur.
At nang makarating na kami sa Camarines Sur, una naming pinuntahan ang lugar ng nanay ni Agosto na siyang handang kumupkup sa dalagita. Ngayon po nanay, ngayong araw, anong gusto niyo po bang mangyari? Gusto ko lang pong bawiin siya. Kasi ano pa siya, mag-edad pa siya. Mag-aaral pa siya. Sabi pa siya naaawa ako sa kanya. Gusto ng mga kapatid magsama-sama ulit sila. Ano kaya kung dito baka takasan lang ako. Siyempre, naranasan niya ng may asawa. Dahil sa kagustuhan na makuha ang kanyang apo, nagsanib pwersa na ang tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development at ng Women's and Children Protection Desk ng Municipal Police Station ng GOA Camarines Sur. Mahigit 1 oras din ang aming nilakad para makarating sa kinaroroonan ng bata kasama ang di umano'y kasintahan nito. At sa aming pagdating, isang maliit na kubo ang aming nadatnan habang payapang nasa duyan ang tinuturong boyfriend ng dalagitang si alias Jem. Nag-ibig kami sa katuluhan na may nakasabi sa mo na inot pa na kamo nga ni si 14 sa 21 sabi sa mo palang 22 na okay lang na nagsasaro na kamo as in pinapresentaran ka sa ina yo ang ina-presentaran siya yo yan inisilula mo siya pwede pinapresentaran bawal ka mo sa pwedeng baga 14 anyo kayo ang kurutong ang edad na iyan. Dahil pa rin dapat mag-arabon mo. Dahil magkutapig bawalan ang mga pagkamutan. Dahil ang bawad. Kundi sa tamang panahon. Sa tamang edad. At kung kamuharanda na sa buhay. Kung dahil pa man, dahil pwede. Tama ba dos, maaki. Anong trabaho mo? Baker. Baker. Sa ikaw, major age ka na, 22 anyos. Kundi, base sa samuyang ko yan, dapat may kuanon, okay? Yo. Okay. Diyan na kita magparahaloy ang mga budget mo. Tipunan mo. Paano mo? At makalipas ang ilang minutong pamamaalam sa isa't isa, kusang loob na ring sumama na si alias Jem sa aming team. Ngunit sa gitna ng aming paglalakad, ay sinalubong kami ng galit na ina ni Jem. Mus na. Pati ako napapagal. Mus na kita. Ligyan ko yan na. Kung may problema man na, umibagat. Kapagalan may uso sa pag-akit. Sumang ka yan eh. Umiba ka, Francia. Tangan hindi kang problema. Papasalamat po ako sa tulong niya sa pag-rescue ng apo ko na 14 years old. Papasalamat po ako sa Tabang Ora mismo sa Indang Team po. Salamat pong dakulas po. Ayun mga ka-aksyon, nabawi na ng ina itong 14 anyos na babae, itong anak niya doon sa poder nitong boyfriend. Alam mo partner, sa mga ganyang pagkakataon, malaki yung partisipasyon or obligasyon ng isang magulang na dapat ay sa tamang landas dinadala. Ano partner? Kasi pag ganyan, pag ang magulang medyo hindi maayos yung pagpapalaki, pag-guide sa mga bata, syerto, sigurado yan partner, ang pupunta ng bata ay syempre, it's either mapariwara or hindi yung kagustuhan din ng bata, di ba? Okay.
syempre, yung bata is 14 anyos pa lang, na dapat, na sana ay nasa loob ng paaralan, ay nandun siya sa boyfriend, eh, ginagawa na yung mga gawaing bahay na, kumbaga, bilang isang asawa. Ulitin ko lang yung sinabi ng MSWDO officer partner na sa murang yan, dapat, hindi pa yan pwedeng pumasok sa buhay pag-aasawa, sa buhay pagpapamilya. Sa edad na yan, dapat nag-aaral, pwede nga naglalaro. Ayan, balik tayo, partner. This power interruption is brought to you by Aleco. Partner, ulitin ko lang, sabi ko yung una, partner, dapat yung mga kabataan nag-aaral, pwedeng naglalaro pa, partner. Pang-tatlo, wag naman sana mag-burn out. Ito yung mga karapatan ng bata na dapat na ibibigay ng magulang ng tama. Ano yan, partner? Yung lahat ng mga karapatan ng isang bata. Kung tapos na dyan, partner, yung karapatan ng bata na mabuhay sa mundo, karapatan na ibigay ng magulang yung tamang pagpakain, nutrisyon, lahat. Karapatan na bigyan ng damit, ng bahay, karapatan ng edukasyon, partner, at karapatang alagaan. Kaya dapat sa mga magulang ay responsibilidad nila na itama. Kumbaga, i-give, kumbaga, bigyan ng way papunta sa tama. Landas. Kung yung mga tama at hindi dapat na gawin ng isang in fairness bata. naman, doon naman sa mga magulang, sa mga nanay na ginagawa naman yung tama at dapat sa kanilang mga anak, yung mga anak naman, dapat ibalik nyo yung obligasyon nyo bilang mga anak sa inyong mga magulang. Ano yan? Mag-aral din kayo ng mabuti. Pangalawa, tulungan nyo inyong mga magulang sa mga gawaing bahay para naman maggumaan yung, at least matuto kayo kung ano yung magiging buhay nyo in the near future. Pang-tatlo dyan, yun, mag-aral at hanapin yung tamang futuro ninyo. Dahil at the end of the day, kayo din yung aani ng magandang buhay pag nasunod nyo kung ano yung tama at ano yung dapat na sinasabi sa inyo ng mga magulang. Ang love, siguro, okay lang naman ipagsabay yung pag-aaral at love, pero limitado. Diba? Pero naniniwala ka, partner, sa sinasabi ng iba na pag ang magulang daw ay mahigpit sa kanilang mga anak, mas nagiging rebelde itong mga anak nila. Oo, siguro hindi naman rebelde in a sense na talagang ginagawa. Pero nagiging parang, yung mga bata baga kasi, partner, parang nag-explore sila. So, pag sinabi ng magulang na hindi to dapat ipaliwanag mo kung ano yung mga pros and cons. Alam mo, hindi ito dapat kasi ito yung mga pwedeng mangyari sa'yo. Pero kung sasabihin mo lang, hindi ito dapat, yung bata, bakit hindi dapat? So, gagawin yung, parang mag-explore, partner. Pero hindi siya nag-guide ng maayos. Kaya dapat sasabihin mo, bawal ito dahil pagdating ng panahon, ikaw din yung mahihirapan. So, hintayin mo yung time na pwede mo na yung gawin. Kaya importante talaga, partners, na sa loob ng bahay ay may oras para magkaroon sila ng proper communication. Mapag-usap-usap, mga bagay na problema ng mga anak na hindi nasasabi sa mga magulang. Correct. Bigyan ng dalawang bagay kasi yan, partner. Yung mga pamilyang mahirap. Pag mahirap ang pamilya, syempre kayod ng kayod yung mga magulang. Yung mga bata naman naiiwan. O bahala na kayo dyan, iwan na lang kayo ng pagkain. Pero hindi sila nafa-follow up. Kumbaga, meron na din mga mayaman, okay, iwanan ko din kayo ng pagkain. Kung ano yung gusto nyo, bili na kayo kung anong gusto nyo. Pero, wala doon yung tunay na bawal yan.
ito yung dapat mong gawin. So, importante, partner, yung follow-up sa mga bata. Diba? At syempre, proper guidance is very important sa mga batang nasa edad, ganyan, partner, 13 and up, na hindi pa mga 18, wala pa sa legal age, kailangan talaga yan ng gabay ng magulang. Pero ano yung magiging payo mo as magulang din? Magiging payo mo dun sa mga kabataan na porket napapagalitan ay kumbaga kinikimkim nila? Okay. Walang mga magulang kasi, partner, na ilalagay nila yung mga anak nila sa parang sila yung magdadala sa hindi tama. So, sabi nga baga na mother and father knows best. So, ang parents, alam nila yung ginagawa nila para sa kanilang mga anak. Pero, sa mga bata naman, kung ano yung sinabi ng mga magulang na sa tingin ninyo, ay yun ang makakabuti sa inyo, sundin nyo. Pero pag hindi talaga tama, yun yung pagkakataon na pwede nyong i-open sa mga magulang ninyo at pwede kayong magsabi na hindi yan tama, ayoko po ng ganyan. Pero pag sa tingin nyo ay tama, go! Kasi sabi ko, ulitin ko, partner, walang mga magulang ang magdadala sa kapahamakan ng kanilang mga anak. Tama. Okay? And as a parent, ako, partner, I always do follow up my kids para alam ko din kung nasaan sila, anong ginagawa. Lalo na ngayon, partner, na meron tayong mga cellphone. So, big thing na ang mga anak mo ay nafa-follow up mo kung nasaan. Meron na tayong mga tinatawag din ngayon na mga map or location kung nasaan ka. So, hindi makakapagsinungaling yung mga anak. Pero, sa sinasabi mo naman ng partner na dapat huwag masyadong higpitan yung mga bata. So, dyan papasok yung tiwala. Kasi pag may tiwala ka sa anak mo, ibabalik sa iyo tiwala din. Diba? Kasi meron din sa iba, sa mga kabataan ngayon na pag may problema sila, hindi sila showy sa kanilang mga magulang. Hindi sila open. Kasi nga, partner, yung mga magulang parang naglalagay ng boundaries or nagsiset ng boundaries, kaya yung mga anak, aloof na mag-open sa kanilang mga magulang. Kumbaga, so, dapat iset mo na parang magkaibigan lang kayo. Kasi mostly ng mga kabataan ngayon, they are most likely open sa mga kaibigan. Kasi alam nila na itong mga kaibigan, andyan yung shoulder to lean on, yung open-minded. Kasi ang akala nila sa mga magulang nila, mga nagger. So, ito namang mga magulang, they have to divert their, yung nakasanayan nila. Because kung nakikita nila yung mga anak nila na hindi makapag-open sa kanila dahil yung set ng yung parang ang tingin nila sa mga magulang nila ay ang hirap ma-reach or hindi open ang communication. So dapat yung mga magulang yung mag-divert nung nakasanayan sa loob ng bahay. Kaya importante, partner, na kahit gaano tayo ka-busy ay maglaan tayo ng kahit konting minuto. Alam mo yung para kwento, sa partner, mga ng tatay at ng anak. Tinanong ng anak yung tatay, "Tay, magkano ba yung sahod mo in a day?" So sabi ng bata, ay ng tatay, ganito, 1,000. Sabi natin 1,000, Yung pera ng bata is 900. So sabi ng bata, "Tay, pwede po ako humingi sa'yo ng 100. Sabi ng tatay, "Bakit aanhin mo?" Sabi niya, "Ilalaan ko po, tay, para mabuo po itong 900 ko, maging 1,000 para mabigyan mo po ako ng oras." Diba? So, babayaran niya na yung oras ng tatay niya. So, yung bata yung gumawa ng paraan para lang mapapansin siya ng tatay at mabigyan siya ng quality time. So, ibig sabihin, yung bata ay hindi na nakakaranas ng kulang sa aruga at pagmamahal sa kanyang tatay. So, wag na nating hintayin mga ka-aksyon na maramdaman po yun ng ating mga anak. Kayo din po mga anak, tandaan nyo po na ang inyong mga magulang ay naandyan lagi. So, open communication lang yan. At pinaka-importante, yung pag-uunawaan sa loob ng bahay. At mga ka-aksyon, doble ingat po tayo ngayon dahil bagyong Opong. Unahin na nating ayusin ang ating mga kagamitan. Siguraduhin din nating nasa safe place na rin ang mga alaga nating mga aso't pusa. Partner, ang mga aso't pusa ay parte yan ng ating pamilya. Diba? So kung alam po ninyo na bahain ang inyong lugar, yung mga nakatali inyong mga alagang aso't pusa, better na set them muna in a free situation, di ba? Kumbaga hindi din sila mapapahamak na lugar. At sa ating mga driver, mag-ingat po tayo sa pagmamaneho dahil madulas po ang kalsada, rason or dahilan po ng pagbuhos ng ulan. Opo. At partner, meron tayong mga nakikita mga kababayan nating mga mangingisda, no? Nilalagay na nila sa safe na lugar ang kanilang mga bangka. Kasi yun yung partner, yung mga, kumbaga, partner nila sa kanilang buhay.
doon sila kumukuha ng kanilang kinabubuhay, mga pagpapakain sa kanilang pamilya sa pamaraan ng pangingisda. Kaya importante po na ilagay na ninyo lahat ng inyong mga kagamitan sa lahat ng lugar na kung saan ligtas. Lalo na ngayon na nakataas na sa alert level 1 ang Bicol region dahil dito sa Bagyong Popong. Typhoon signal number 1, partner. Opo. At syempre, meron na din tayong mga barangay partner na nagpalabas ng kautusan ang mga barangay official, especially ang mga barangay kapitan na ngayong araw, alas 2 ng hapon or alas 3, magkakaroon na partner ng preemptive evacuation. Lahat ng mga kabahayan na nasa low-lying areas, especially dito partner sa Barangay Sabang at Baybay. Meron na silang preemptive evacuation at meron na din silang designated evacuation areas. At sa mga nagtatrabaho partner, siguro half day na siguro ngayon. Meron na partner ng mga opisina, pribadong opisina. Pero ngayon partner sa government offices, public and private school, walang pasok. Walang pasok. Okay. Tama. At ngayon ay heightened alert status na ngayon ang PNP para sa paghanda dito sa paparating na bagyo. At sabi nga ay sumunod na sa kautusan ng ating pamahala na mag-evacuate na sa lalong madaling panahon dahil yung ibang personnel natin, yung BFP, nag-post na hindi sila makaka-rescue sa Kasi partner, oras alam mo partner, meron din silang mga kanya-kanyang pamilya na kailangan ay asikasuhin at bantayan, kaya pinaka-importante, wag na po tayong maging pabigat sa ating mga otoridad. At si Mayor Hisham Ismail din partner ng Legazpi City ay tinawagan na pinulong na ang mga barangay official para i-alerto at abisuhan kung ano yung mga dapat gawin, ano yung mga dapat iprepara, at ano yung mga hotlines din na kailangan nilang tawagan in case may emergency. Kaya mga ka-aksyon, laging maging handa, updated, at sa lahat ng oras para walang mangyari sa atin kung ano man ang magiging kahinatnan nitong Bagyong Opong. At huwag natin kalilimutan mga ka-aksyon ang magdasal, magdasal, magdasal. Importante po tayong palakasin natin ang ating paniniwala sa pong may kapal, especially ngayon po meron po tayong sama ng panahon. Mag-charge na ng mga batteries, mga cellphone, at syempre, importante partner, mag-imbak na din ng pagkain. Kung meron kayong mga pera, i-convert nyo na ito yung sa mga pagkain kasi importante, hindi natin alam kung baka ilang araw po tayo na walang kuryente, or sarado yung mga mabibilihan. Pero we hope and we pray na ligtas po tayo at wala po tayong maramdaman na lakas ng hangin or pag-uulan dito po sa Bicol region. At itong mga araw na ito, may mga bagyo dito na makikita natin ang pagiging kapwa-tao. Yan sa mga in case na umagapit man na itong bagyo, yung mga matataas na bahay ay kumbaga open your doors para sa ating mga kababayan na nangangailangan po ng tulong at sa panahon po ng ganyan, buksan po ang ating mga pinto kung kaya naman po at maluwag ang inyong bahay. At wag po kayong mag-alala mga ka-aksyon, ang Ako Bicol Party List ay lagi pong handa sa mga ganitong sitwasyon. Actually partner, meron ng mga nakahanda na mga relief goods ang Ako Bicol Party List. At syempre partner, yung mga dating ginagawa o tulong ng Ako Bicol, itong mga rubber boats, mga tents, at kung ano pa man ang pangangailangan ay nakahanda po ang Ako Bicol Party List. Kumbaga kahit noon pa man ay talagang nangunguna na ang Ako Bicol Party List pagdating sa mga pagtulong sa pagtapos ng mga bagyo. Opo. At yan ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon dito sa Tabang Ora Mismo. At mga ka-aksyon, abangan mamayang alas 3 ng hapon ang programang maghahatid ng libreng serbisyong legal kasama ang inyong kasangga, Attorney Jill Bongalon. At para sa mga nagnanais naman na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa.
Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Ayan mga ka-action, 91 days to go na lang at Pasko na! Merry Christmas mga ka-action! Merry Christmas, partner! Merry Christmas, partner. Pwede mo bang kantahan ang ating mga kababayan ang maikli lang na Christmas song? Hindi ako kumakanta, partner. Ay, eto na lang, partner! Dahil 91 days to go na lang at Pasko na, eto naman, partner, ang ating magiting, mabait at one call away na spokesperson ng PRO5, Police Colonel Malu Kalubakib. Police Lieutenant partner. Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib ang kanyang karawan today. Partner! Happy birthday! Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib. Happy birthday! Sa'yo ang inuman, sa'yo ang pulutan. Happy birthday! Sana'y malasing mo kami! Hindi ka naman umuwi partner eh. Ma'am Malu, maraming salamat and happy birthday sa'yo. Ayan, happy birthday, Made! Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib, ang ating kapartner-partner sa PNP Bicol. Ayan, maraming salamat. At syempre, birthday din ng aming technical head dito sa ating studio. Happy birthday, Paul Lodronio! Happy birthday! Sa'yo ang inumin. Happy birthday, Sir Paul Lodronio ng aming technical team dito sa aming studio. Maraming salamat at mabuhay ka! At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problema.